Hello, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Nandito po tayo sa Saint Vincent Ferrer Prayer Park Chapel. Dito po sa Bayambang, Pangasinan. Ayan, ang ganda ng place. At ayun si Saint Vincent. Ayan, ang taas. Actually po mga kapatid, siya po ay kawayan. Kawayan, hindi po siya simento. Ayan, kawayan po siya. Ayan. Di ba? Ang ganda. Ilang kuwan kaya ito? Ilang feet? Ayan, at tayo po ay pupunta sa kanilang chapel. Ang ganda, promise. Ang ganda dito. Ito po ang kanilang chapel. Ayan. Bakit ano yung nahulog sa face mask ko? Nahulog yung ano niya. Ayan, ang ganda ng kanilang chapel. Ayan po. So pretty. Magandang gabi po. Hello po. Ayan po, ang ganda. Ang ganda po dito sa loob. Grabe, ang ganda. Oh my God. Ayan, magpe-pray po muna tayo. Pray po muna tayo. Ayan, tapos na po tayong manalangin. Dito naman po tayo sa labas. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Wala silang ano dito? Comfort room. Oo. Sobrang miraculous. Ang ganda. Tuesday, no? September 21, birthday ni Marcos. Ay, ang ganda din doon, oh. Sabi ko nung punta ako ng ano bago ko. Naalan dito kasi. Ayan, ang ganda. Ay, ano yun doon? Oh, parang bilin. Ayan. Ang ganda. Ang ganda po dito mga kapatid. Ang ganda po dito. Promise. Mas maganda sana pag umaga, ano? Ilang kuwan kaya yan? Ilang feet kaya yan? Yan. Ano, kawayan talaga yan? Ayan. Bamboo fiber daw, mga kapatid, sabi ni Madam. Ayan, thank you for watching. Thank you so much. I love you all. Bye. Andre Mayor pa ati kaya mo.